Good morning guys. So, dumating na yung order natin from Shopee. Ano ko siya eh? Magkano to? Ha? 200 pesos. Hindi yung original price niya ba? This one is tawag dito. Wala ba siya pangalan? Tawag dito. Smartphone Gamepad PUBG controller L1R1. So dalawang order natin. Perfect. Ang total cost niya, original price is 296. Pero naka-promo siya 136 per piece. At may free shipping. So instead of 300 instead of 236, instead of paying 372, he only may free shipping siya ng 100. Tapos may 31 na points sa Shopee points, and then may voucher na 41. So binayaran natin is 200 pesos. So this is just 100. Okay? So open natin yung isa. We'll see kung ano yung okay. So control mo siya. Yan. Tapos ito, meron siyang fire button. Yan, may fire button siya. Yan. Yan. Tapos may ano siya, may extra na button dito sa phone. Yan. Alright. So highly recommended siya, pinaka-affordable na nakita natin sa Shopee. Okay, thank you. Yeah, man. Reggae Rastafari, go make some noise. Ikaw ang binibini na ninanais ko, binibining marikit na dalangin ko. Ikaw ang nabigay na kulay sa aking mundo, sana ay panghaba buhay na ito. Ikaw ang binibini na ninanais ko, binibining marikit na dalangin ko.